Uy, sana all. Buti na ka na naman po ito, net. Kailangan eh. Pamasahe pa uli. What a day! Naka-stress na rin client. Oh, pare, muna namin eh. Kung masyado pa kasi pag kota, may gwanta ka. Sana pin. Kaso, chatid ba mong oras ng uti? Buti pin pinayag eh, boss. Manipon po mong pamasahe. Pangayol yan ko na lating pamilya ko. Baka rin kawari kong Cebu. Maski sabihan kay pari, hindi mo naman balo. Pero kaya mismong city, Barangay Mabolo. Kay Kevin Balo. Sige pare, muna na kami. Sige pare, ingat. Pare, muna namin eh. Ah. Nakakaroon ka ng pagawa ng boss. May kaya yata minuli. Ali! Marano ko mong dintang. Hindi niya kasing papayari, boss. Ay. Baba. Tara. Kung masyado pa kasi pag, hindi ba kami matamad? Nice. Matamad ko pa kanya na. Patse may tamad kung gusto kanyan, baka itsurang enakululog. Tara, kape-kape pa ako. Ay, tara.
Tara, kape tapa. Sige, kayo na pa. Tipid mood ko pa. Eh, di ka naman. Tara, magkano yung itong kape? Tara na, libre na ka. Sige! Ikay nang! Tara na. Mama ko na kanyan. Tayo mo kayo pabayan. Sige napin. Basta libriyo ko ah. Wala. Ingat talaga. Wala. Dalawa yung Pare, kape mo. Oh, kaya mo na. Thank you. O pare na balita mo yung nirelease ni Donald Trump sa US. Ano? Alien Files. Oo, nakita ko nga. O di kaya yung nakasalubong natin, alien natin kaya niya. Palagay mo. Siguro. No? Mahirap pagkat wala niyo yung magkakaroon. Palagay mo pare, nagkakabirin ngayong alien. Na? O yung mga alien kaya may mga alaga din sila. Ano? Ayop, ano? Aso, isa. Ano ka itsura nila? Sa palagay mo. Oh, bilago na wala yung kay parang Kim. Ano eh? Matagal lang may puya dyan kakalbing Netflix. May parang kasi ako eh. Ay. Nawag mo yung pakanyan. Tapos yung bill ngayon eh. Wow, buti kaya kami may doble yan. Mati natin ang mga pagdating ko kung saan naging binyag ngayong magpaunakan mo. Yan ako pumunta. Pamasahin mo dati ko. Wapit, pati porpoise kaya katamo das singin. Mga ano kaya kanina? Ito siyang pamasahe. Biras minuti ko kayong pamayad kuryente. Muna pa bayaran next month na mo. Ay, mangyari ka na lady nito. Maski daran na yung abi ako ito, malupit yo. Dobling bayaran pag kami mayad. Grabe naman. Eh nawari yan yung dyan to. Alina, lakno rin gamit mo pa siya kami mayad. Kuryente, danom, ang pangupo. Para laki pa piyan daman pera? Ito nga yung kilala ko nga piyandaman Kenny. Kaso, kaso pan kaya. Atin kumura ng kaso, iwasan tepin. Ako rin natin kung atraso kayo. Kaya mga nagkasangkya kasi online niya, yan ako para pera. Ay, kung mas kang kumulo, aldo yan dadalang kayong skinita tamo. Hold upon ka. At tinuwaring manakit. Ika naman, agawa mo rito? O maski ako agawa kita eh. Nung bisa ko mo, kalupin ng paparam yan, 35% yung patubo no. Desambol na pa rin 5-6. Balayaw rin ka pinandadalan kayong skinito.
Uy, palda kami. Tugi ko na. Ay, ali. Abangan kayo mo, madam ko mo. Pagtapan mo niya mo, tsaka medyo magbibugilit. Ay, ali ah. Linog na rin kayo? Oh, linog na lang pero wala ko masyadong commission. Di ako, purit na laremitagang ka ako, kaya benoreng uti. Mga nano ko kayang pagkasya rin. Bakit pare? Mga nano ko pa kayang pagkasya rin itandalit-amitagan. Mga nano ko pa kayang miuli. Kusing! Habang gid na kayo po rin kaluguran ko, magpaparam kayo po ka ng pera. Magsabi ko po sana, mas kilakwan ko naman po yung ATM ko. Sira ka yata, eh na ako magkilala, kay ba't king dalan ka pamandam? Tinuring mo kanyan. Hindi boss, tugi ko po sana kaya kayo karanda na po misabi. Eh da ka kilala, saka ako basta-basta magpaparam ka rin ako ka kilala. Boss, King RGT Infinity ko pumago bro. Kanya pong barangay freelancing yung boss ko. Kilala mo po siguro. Sir Jeric po. Ah, Pasko ken, itang may tumago bragan, tinabla na ako. Sige, mako na ako. Sige na po boss. Kailangan kayo mo po pandagdag pamahid kuryente. Kulit mo, wala akong pag-alam nung wala kang pamahid kuryente eh. Makisabi pong masalesi. O dapat kekeng kulit para na ako. Bo, tamburin mo. Nambabalakan mo, hold upan mo ka. Ali po. Magsabi ko mo po sana. Hali, hold upan mo eh. Ali po. Sabatan niya yan, hold upper yan oh. Ano ito? Hold upper ka ha? Ali po. Hold upper ka ha? Hold upper ka! Anong ginawa mo, boss? Masisak na!
Boss, sige naman, inold up na ako. Inold up na ako eh. Ano tayo? Nag-request Hoy! namin eh. Di yan magsisimula kung hindi sisimulan. Saan ba dadaan sa saradong isipan? Saan kukuha ng lakas kung di makagalaw? Bakit mo kasi ako iniligaw? Kulang ng oras ko para hanapin ang totoo. Kulang ng buhay ko para ngumiti pa sa mundo. Di yan mawawala kung di mo bibitawan. Saan ba dadaan sa baradong daluyan? Saan kukuha ng hiya kung di na talaga kaya? Bakit mo kasi ako ikinakahiya? Kulang ng oras ko para hanapin ang totoo. Kulang ng buhay ko para ngumiti pa sa mundo. Kulang ng oras ko para hanapin ang totoo. Kulang ng buhay ko para ngumiti pa sa mundo. Lipad lang habang may pakpak, gapang